Hello guys, karon magluto me. Look at my attire. Oh! This is my partner. Bisdak kay me. Mong ingredients. Ay, hindi mong gamit. Where's our ingredients? Ang classmate. Ang classmate. Classmate. Today we're going to make pasta. Palasa. Diyan na lang sa kuhan yun sa 7-Eleven. Ay, chicken cubes. Chicken cubes naman. Patay na. Uy, kami yung bowl. Wala man ako pa. 7-Eleven. Kasi lang utro. Uy! Sige, kasi 1 cup. Ating Queenie, pwede na mag-gulay siya nila nila. Ay, dito ka. Ay, si Queenie na nila. Lagi mo ka dito ng planay. Lagi mangkot. Lagi na ng balitan natin. Bahay mo lang din. Ayan na lang na siya kataas na Jen. Nga, di ko magtanaw sa inyo. Nya na? Ito ito kayo. Uy! Oo, tanaw ko. Movie ba? Jen, ang akong kuhan din na. Oo, pag... Sa Manila. Uray, nalayin yung timananin yung mga mixer niya. Yung mga ako na ninyo. Masala, Yes, sa nani. Okay. Wait. Sige lang po doon. May namin ay. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Ibu, sana pagdadaan ha. Oh, no. Ano siya dili? Dikit-dikit na siya diya, ting. May labig na lang. Nalayin yung sa canvas na rin. Hindi ka pasulba na rin, ting. Pag ito kong trato, kailangan mo mag-tisyo. Bebe, itong amo ka na ng ulit. No! Do not put. 134 divided by 5. Divide 5? Ay, kaya pa. Kanang ko magamit. O, unsla. Isa lang ko doon. Olive oil. Okay. Kung ay baboy sa inyo sino Ine mo kit-kit sa ganyan ni pilit sa nawaligin. Sino ka kanto? Ikaw ang asa na dapat? So, ang sitaw ni siya, we're We're going to shift it. we're sipping, All dry sipping, ingredients. sipping. Safety. Sifting. So, in Bisaya, we're salad, palasa. Palitan pa rin siya kapon nga kung ano, dili na. Yes, palitan mo mother. May kulturon? Kulturon dahil Kung ako ito sa Ako na siya, ilabay ni. Masa ilabay ni? O, yun, ano lang po sa lang. Yan na? Sayang. Dili na ko na siya hugaw. Ako rin may hugaw good. Char lang. Isa naman, di ba? Isa na ka-apple. Di, 24 ka buo. Look. Mama yung Wala ko, ano din? Inanit ka Wala na lang yung pagkakas sa ano. Organic dapat food. yung pang-cover sa Mga... Van! Sakta lang natin. Kasi tinitik ito siya bukas sa akin. Hindi ba kaya mo mag-research na anak yapon? Kung sana inyo po, ito mo na ron. Kabilak ni dugo, Jesus Christ! I thought it was blood. Lutong bahay ni Nanay Pasisa. Ina, very godmother na. Unsa ni giluto? Unsa ni
ni? Canern? Ano ni? Canern? Yes. Flower plate yung flower ganit. Hindi, wala ganyan niya. Taklob eh. Ay, kaya magawas. Flower ganit yung makakon. Yan na. Dahol man gud siya. Mahal mo kung kayo sa flower. Magani dahol man gud siya. Unsa pa lang? Kung pani din ano? Patatas de, pwede pa Yung mga naman yung pinakakuha ng flower. Saan ni siya, te? Ay, wala ni maghiurutanan. Saan ni siya? Saan to siya? Lord, wala ni maghiurutanan. Wala ni maghiurutanan? Ay, wala na kayo. Idid mo ko. Ako yung kutsika? Siya. Oh, Saan ni siya, te? Ano saan na siya? para manaano. Ano, salad food mo? Dili ulit, utang yun. Oh. Saan na inyo ha? Saan na inyo ha? Kanin? Saan na Red chicken. Ay, curry? Yes, yung curry. Ay, gata ni? Oh, gata. utag pa ang kutsara. Gana na, uy. Jen! Gana, nagsabawan na eh. Luig, sukod mo na niyo. Ha? 3:1, magandang ratio ano ba sa brown rice. Hindi mo na napariya sa ano, white rice o tuturo. Ano, sa ilami na ni Ron. Luod gid nilang pagkaon gyud. Muna, luwi, gini tayo. Uy, Nay. itong taba kayo. Han. No, inana dahil, no? Wala, makita na. Basta mo dapat tarong kayo kaniyo. Nana Kaya lang. mo ginami. Ano ba? Ginami. Balsamic vinegar. Ginami. Ginami. Para mas naisakit. Sumur, gina siya yung plada ako, kana lang. Ang gano'n ko itong scissors. Sila, saan niya? Parang masarap yung niluluto niyo. Of course! Lasang curry. Alam ko ba ano na nato nalisod naman. It's lasang curry. Sumuta, oy. Sana na. Yes, this is curry from Kili Kili powder. Berting wala na. Ngana lang siya. Kana lang yan halas. So later guys, I'm going to show our finished products. So, yeah, lingerie style. Si katawa mo na, Vic. Seryoso ba ka ni Stick Winnie? Oh, woo! Napayisa, asang surgeon na, Pet? Sa may doktoral. This is the finished product. Kung saan ni siya? This is stir-fried veggies with chicken. Stir-fried. Ano siya ba? Ako man ang edit good sa ano? Raos o raos. Diba, naman yun eh, aftertaste nga aslong can absorb sa to. Muna yun Yurot ang rice. Saan ni siya? Ngalan na ni? Sir, Singalan na ni? Siya ba sa ni rice, no? Sa ito kayo niya? Lagyan ko paniod ko. Ate, sa ito niya ate? Sa ito niya ate? dagan, sir, oh. Salad. Sa masalad ganyan tawag te? Presentation ninyo, sa dama po ninyo presentation tao. Dahil sa ng rice, sir, kaya madapin sa aming picture sa Kani? presentation. Utayin nyo kuan, mga... Madugo lagi. Maunsa. Muna niyang design. So gusto mo sila na. Kuan, tawagan Kung saan ako lami? Korean, ay katong Ate, ate. Oh, parsley. Paki, di ba pakiiba? Garnish para... Kung sana? Wala siyang salad, sir. Sa tawagan ni? Mura mag-ato. Ano to inyong kuan? Salad niya pa na siya, sir. Tagay ko sa inyong kuan. Mura may baho ba? Be? I'm sorry. Okay, sir. Imo na Ano mo na siya kuan, ganang tawagan ano siya, luy up. Luy up. Nalagit siya glasa, sir. Okay, nanay ba? Uban nga dili ganahan. Luy up. Pwede ang kanya. Yung buhato na para mawala. Butan yung banela. Manati mo na nagsabot eh. Gabay na kaya garnish yun. Isa po ninyo Di, sa jungle na na. Ano? Ano? Okay. Dili dito discuss. Sa to nga. Ako Manila. Ako Pili na ito nga. Bukid o talaga. So, hi guys.
now we're done with our presentation, and we still don't know if we passed or not. So, yeah, muna to mong presentation. Ay, man siya. Madal-dalar. So, unsay comment nimo, Lorna, sa imong ano? The food is great. Char! Haluyahan. Ikaw, Tikwini. Haluyahan ko. Lami. Ikaw, sa imong ano, comment. Wala, dahali lagi. Dugo-dugo. Ano to? Pangkapoy mi. Pagkamoy mi sa magpaluto, may sar ka po. So, I think that's all for now. Thank you guys for watching. See you next time. Peace out.